Hello mga ka-streamers! Welcome po sa aking YouTube channel, Inday Buding. At may good news po ako sa inyong mga ka-streamers, lalo na po sa mga Niki user, dahil may bago na pong update si Niki application sa gusto pong maging agent dito sa Niki Live. Okay, so ngayon mga ka-streamers, ituturo ko po sa inyo yung step by step kung paano po maging agent dito sa Niki Live application, dahil napaka-easy at mabilis na po dito mag-register as agent dito sa Niki Live applications. Okay, so but before that mga ka-streamers, subscribe nyo muna ang aking YouTube channel, Inday Buding, at click the notification bell para updated po kayo sa aking mga panibagong videos. Okay, so dito sa step 1 mga ka-streamers ay mag-download muna kayo sa Niki Live applications doon sa Google Play Store or App Store, or you can download sa link na nasa comment section ko. Okay, yung step 2 naman mga ka-streamers ay mag-create kayo ng account sa Niki Live applications, and you can sign up via Gmail, Facebook, and mobile number. So after nyo makapag-sign up mga ka-streamers, sa step 3 naman ay i-copy nyo po ang inyong user ID sa Niki Live applications. And then sa step 4 naman mga ka-streamers ay i-click nyo po ang agency registration link na nasa comment section ko po or nasa description. Then ang step 5 mga ka-streamers ay i-enter nyo po ang inyong Niki ID at i-click nyo po ang send. So sa step 6 naman mga ka-streamers ay pumunta po kayo sa Niki Live application, then hanapin nyo po ang message ni Niki, ang inyong verification code. Okay? Then sa final step naman mga ka-streamers ay pumunta po kayo sa agency registration link at i-enter nyo po ang inyong verification code and then submit. Okay? So after nyo makapag-submit mga ka-streamers ay i-check nyo po ang message ni Niki na nakalagay po na congratulations, you create an agency. Okay? So after that mga ka-streamers ay makikita nyo na po sa inyong Niki Live account na meron na po kayong dashboard sa agency. Okay? Napaka-easy na ngayon mga ka-streamers mag-register at mag-create ng agency dito sa Niki Live applications. Okay, at ito naman mga ka-streamers ang makikita nyo ang bagong commissions ni Niki Live applications sa mga agent. So, for example mga ka-streamers, dito sa level D, kapag na-reach nyo po ng inyong agency na $50 ang income, so meron po kayong makukuha na commission rate na 4% dito sa inyong agency. Pag tumaas po yung income nyo sa inyong agency, so tumaas din po ang inyong commission rate. So hindi lang commission rate ang makakuha nyo dito mga ka-streamers, meron din makukuha ang isang agent na agency growth rewards. Okay? So mga ka-streamers, kung gusto niyo po maging agent dito sa Niki Live applications, ay panoorin niyo lang po ang video na ito. Okay, so thank you for watching mga ka-streamers, and don't forget to subscribe my YouTube channel, Inday Buding. Bye!